I-forward di ko an. Carla. I-forward ikaw sa engineer in charge. Wala. 407. Nagaya akong sulat. Pinuhan na receive na nasa. Namutangi date to receive April 20. Para din siya mag-google. Sige mo sa patas na. Yes. Wala pa. Alam, ito siya. Kasi I didn't. Kaya si Morning, ma'am. Si Hani may itsura. Huwag magbundag. Kiki kaya. Si Alan. Isa ka? Isa record mo. Please do not. Ano na, ako pa sa naibang ko dito na muli mo po. Dili na tulog sa likod. Mas malaya na. Buyan, buyan pa. Masandonggon din ako. Oo. Actually, sir, wala nila po ang kanina. Kaya ako siya nag-ilang i-coordinate ng chicken. Every... Masang pintanan? Room? April 26, nag-sit down this one. Oh. Buan go. Si... May, ang siya naman na. Uma. Kan, i-istorya na si Engineer Carla na kaya siya may building administration. Ako yung forward mo ha? Hello ma'am. Hello ma'am. At sir, kanang busy naman ang line ni Engineer Carla, sir. Oo. Oo. Sige sir. Ako sa kaon sa taas, sir. Ako patawagan niya mo. Kung sa kaman sa taas, ako i-inform siya. Sige, ipapakita natin ka, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Bye-bye.